So hi everyone, welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video, I will share. So as you can, basta ang nabati ninyo, diba? Neto tingog Zayge. Di ako lungsod bayot sa proper Villava. Di ako sa simbahan. Ayan yung simbahan sa likod ay. So, yun na nga. Kasi nga, last day, nag-chat sa akin yung yung barkada ko din, ganon. So, sabi niya, hindi ba daw ako busy ngayong Saturday? Then I said, hindi naman ako busy. So, wala natin love life. So, yung wala tayong love life, so hindi tayo busy, no? Yung mga ganon. So, yun na nga, yung siya dahil nga kanang magpabunyag ko siya siyang baby. So, pwede ba daw ako nung niyang birahon? As anina ang char. So, bantan kayo dahil. So, dara ko dito sa ukay. Hakay tao dito rin may ikumpog. Dito ko galing na yun. Hakay tao, mawaw dyan ganzay. Moto nga, dili na lang ko ng vlog chika. So, dili ko nag-intro kay I know nga kunya mag-video lang ako ginagmay dahil gusto ko ginuhok yung mga na to Zay ingon siya pwede ba ako nung magninang sa moting ko okay go sa moting ingon siya 7:30 dapat na ako nung pwede dahil 7:30 puto nagkolombahin ako dagan gina dahil kamot ko dahil nga 7:30 maabot ko dahil wa ako na makakabayot masat ko sa akong mga baboy Diyos ko ginuhok ko tapos pag-abot ako dahil naabot sila dahil kay 8:45 Iman ang kagulgul stiyan day, ganun. So, gigusla ko pinabongga, pero okay lang, ay gwapa man ta. So, ayan. So, unya, masunod namin dito, kaya nag-seminar man sila. Then, di man naman kong seminar, so, wala na ko ningat na Zay. So, lusot ang bayot, no, lusot. So, yung mga ganun. So, muna to, sila lang mag-seminar, kaya di man ako. So, ako lang kitang akong card, katong card sa seminar ako sa una, pamatuod niya naka-seminar daw for wala pa na-expired, chika. So, muna to Zay. Okay ka, di nang nasa taray, tulad na siya, batang akong ikogos dahil sa ginuhok ka. Daga na siya magkukot sa ako ani. Check. Manda ka ba yun? Sa mga na ito, mag-bye sa ako kay. Mungat ka na miday. Bye! A few moments later. Bago kuno kay mo ulit. Sama. Ilbaw ko ka ulit ko mapansin sa friend. Ikaw rin nasaan? Ikaw rin nasaan? Mas, paano ka pa? Kapatid ko. So update for today's video. So we're here now. Nasa balay. Lasan. So dara si ate. Hoy, kanang. Ipakita ta jud ka. Kanang si Biyoy. Mutago lagi na yun, oh. Baboy. Ha? Suli baboy ba? Oh, karon. Picturean na yung baboy. Apa yung saktas mo ba? Ayan. Hindi man ko na mula niya sa Matanan. Mahal naman ko kasi mga langit ko dahil kung mahalan mo. Ayan, Imaya ka Maria na muna sa Russia. Tapos na ko nito. Tapos na ko nito. Dali na mo. Kuya, naguri na. Alam mo ko? Dali na. Isyos ko. So, hi everyone! Update for today's video. So, ayan, Zay, ti manamig pa nga. Pinabongga. So, pauli na ko karon. Ayan, da ako sa kalsada. So, dili na lang ako nag-continue o vlog. Kay daghang kay tao ganina. So, you can see puwag hapon kay tagwa it. So, natin mga retouch. Oo, di man dyan malakaw. Dili kompleto, Zay. So, di sa Yobox, dili sa motor pack. So, gisoy na ko na akong pulbos lip tint. Ayan, so, dining agi day mo to nga nag-cut ko sa akong video. Ayan. So, mo na to, Zay. Din ako kahigan. So, ayan. So, nakipakals. Day, nakikaon. No? Kay way bugas.
Utdan mi bayot. Charot lang. So ano yun lang kasi ano dai tawag dito dai. So kanang nagbunyag binabongga gikuhat ang ninang so dapat pakanon jud ka. Di jud ko mo ninang og di pakanon. Ganun lang. So ayan, so mo to nami ka chika dito nga mga ninang og ninong pod, mga kapre, mga kamare, kumare, kumpare ganun. Diyos ko Ginoo, dapat sis ang tawagan dili kumare oy kay maang anakan. Diyos ko Ginoo ka. So ayan. So may pa-bring home sad sila nga gipadaday diri sa U-box. Di na ako ablihan ay kay kapoy na. So nami ko siya view. So for how many years nakabalik na pag ko diri kahigan. I remember the day when I was there. Ayan. So lami ko siya view day. Mudagan ko be. So buang kurang usab na po yung motor zoy mo ko so iikot sa nako bit. Ayan. So pagkagwapa jud kay nako day. Silaw kaayo day murag. So naay tao day so magkat isa ko. Ayan. So ayan, nagkat na sad ko pinabongga kana na po na ming agi. Mao ko mag-vlog og mga tao doy. Di pa jud ko ready for the vlog. Mga ganun. So mo na nga sa mga vlog nako jud mo nakitang may tao day no may mga kailas siguro nako or suod. So mo tong makita ninyo nga apil ako sa video pero di na ako kay para gay na magay ko nag-video kay na kay mauwaw lagi ko ay magwarwara ko dito. Sumama na to siya day mo uli na ako kay ingon ra ba si mama nga di ko magpahapon. Ilang daan pa jud diri day kay semento man tuod siya pero sa onhan lisod kaayo day. Madjug makayawa pod kadalan marapo para sa amo aday Ginoo ko. Sumao na to. So babay na.